lang ako tindera ng tao. Bakit? Bakit? Sulit. Wala naman bayaran yung putaan na kumitsura. Pero sino nagpapakita? Kailangan makala tayo, mga nakapabayaran ngayon ng agent. Pasko, ayun. May kanto dyan, pasok ka. Ayun yung mga nilulusutan ng mga kalayan. Oo. Mga dyan. Ano na, mga kalating oras. Kakaliglit mo naman yata. Ben, nakapalit na ako. Putek. Parehas ka pa. Pero mag-enjoy na ka mag-enjoy. Picturean mo ko naman eh. Kapag mo kami pinicturean ni kami at Waribert, naglakad itong babae. Wala ka pa mong ilagay ko mo eh. Dapat tela. Bata na may sakit. Magkaya ka sa gas, makikaya ka na. Kabalin ka sa kin. Kabalin ka, no? Yung mga nagagaya naman yung mga paoriginal mo. Nakantagan, ginangani. Ano na po na yun? Marama naman. Bandaan po. Nagkapo ang pagsasapak. Panakitan mo na yaman. Yan yung libo, iwan kakapit na. Hindi naman nga, yung may ngargayo nga kanta. Manyaya kami yung okay pang kain eh. Kanta ka bebe. Ganito lang yung Pulong Diablo. Oo. Kita sila Pulong Diablo at ng Ponchi. Ay, nakikita ang bundok na yun. Eh, pinanin kita. Silang malasana. Pinano. Kasi ako nga, tapos parating ni Josie. Ay, siguro may nag-aray ng Ponchi na. Ayan. Kaya may lupit ang Pulong Diablo. Sabatan na ang Josie. Ano ito ang Josie? Pulong Diablo. Kasi bagyan ka? Kasi pala, oh, aki, karela. Isang mga gawin ng kulay rin. Kasi magkaroon na rin. Ito makagawin na. Ito ang gawin na kulay rin. Ito ang kulay kahit na itong itong pinaw sa nga eh. Wala na magawin. Pero tagya kulit ang gawin. Ito na bagyan mo. Ay, kasal na yun. May gawa nila ano rin, ha? Ayaw pa nilo. Hindi na correct. Isang tao talagang shoot ka niya. Sila lalampete ka rin. Pero lupit. Ayan.
ibang nakasal. Ne, yan. Oras to kung tayo na. Bisa ka lumakad pumuki, ano, nakakain po mo. Tapos video ngayon eh. Alam data, naman dito kayo. Ito lang yan. Ito kubo na rin, oh. Tapos mo yan. Nagamukit, oh. Pala dala sa akin, palakuan ko to. Maraming kayo tayo. Probinsano. Nagkikita ko pa ako. Ito mo na rin kasi yan. Ako ba dala? Moment 5 na. Makakain yan. Ang kanta. Balo na niya. Ano eh? Saan ka rin? Pinanayang beses kami rin. Aliwahin. Wow. Ay, bawal kayo. Sa lalaki. Bawal kayo. Bawal din. Kami sa kanya na. Ay, hindi na. Hindi kaya na pero wag kang mga Sabado Domingo. Yung mag-bike ka pong mag-ride. Kasi kanito, naman kaya lang. Ano ang pinsin? Masyadong ka. Pero pinsin, napapinsin. Ito pobre ka na yun. Sa picture na ako, kaya takailat na ako. Ito pobre. At saka oras na, sana sino. May abet mo ito. Sabi mo, kanya ito na bigyan ko part na. Ay, dahil kita pura kayo. Nasasa kami hindi ba? Uring din kami minta. Di ba yung Bawal. pinabukas? Kaya nakapagalit to. Makakalitan kita sa kaya. Ano ba yun? Kaya makalao. Kaya ba tutukin na ako ni Nilay? Sa akin, birthday ko sa kita. Bali mo mo kaya. Ikaw naman natin. Isang ba naman? Yun no, manayin mo na mag-picture yun. No? Sige. Kasi, kapag natin. Yan, sabi ngayon. Eh, masating mo naman kayo, Nebo. Patak yung picture, manayin mo. Yung dutong kaya. Alipotang kay. Hanggang ito. Alipotang paulita mo kapag gawin niya. Yan, no? Kaya dutong kaya. Kaya sa likod mo. Kaya picture eh, manayin yan. Masating tayo tayo. Wala mo, hindi kakaibag. Feel ko ba makasakit mo to. Style hard diba? Kala? Oo, bakit dito sis? Message mo naman po. Bakit naman? Pari ko nang dadaan ng tao. Wala ka. Ay, okay lang ito yung Marvin. True. Binibini, Mariel. So, ano ba kayo station sa Bakbakas na? True. Hindi naman dito. Ano yung boyfriend ng bata? Ay, Yarol? Madyabahan yun. Yung medyo ba? Kay Lloyd, di ba? Okay ba? Si Lloyd? Aliwa yung dahil. Yarol. Hindi ka nang emebakan. Paano mo madala lang? Kapag-linlock ka. Eh, tamang bakla lang mapag-linlock na. Sumatama ka doon. Sasagot. Ano ba yung Chinese yan eh? Ang ganda nga yan.
may na ako. May nga na ako matapala. Ayun. Importante. Pati dalala ka na ating Nora. Si Nora. Magpahap siya na ako. Bala may yaring Nora pa natin dito ay ilang close na Ano yun. yun lang? Kaya naman siya. Mas palagi na tatambayan natin dito sa Never touch us sa atin yun. to. Oo. Nasa Ramon ka pala. Sasakit na ni nanay. Florida. Florida lang kami. San Ramon. Hindi ang akin ni Bluey. Ay, ito ba? Baka sa- Ito na. Bala, malawat lang yung sila bisig. Sarap. Wala ka nang bali, hindi Florida pa rin. Oo, kaya itong pambayan na ka rin. Saka yumaman kayo ito yung business sa masatikit. Oo, ito mo. Beauty product. Ay, ito mga beauty ng product na rin kayo. Ba? Kaya mo talaga paputin yung balugay ko masaya. Oo. Ay, matala kang belo reto. Tapos ko na, kabira-bira kang beauty product. Isali kayo karbon, kapatid lang naman. Tapos kung makikita mo, puti ang lupo. Tama ko, puti niya mo. Puti na lupa din tayo. Oo, yan. Pero wala yung kasama kami yayaman nila Mga hindi daw bagay dyan sa bato eh. School lang naman tindahan pa. Talagang sa Rosary. Bakit ba yata nga rebande tan eh? Let's go on. Lablab mo na lang yung panol. Ayo, alam mo lang yung balugan. Pati sana di panilimas ang ting balugan eh. Paglulan na ako, dahil balilin mo. Ito ko nang nakimpon mo. Kakagimitan dahil yes, kung ano pang mundo eh. Diba? Matrista, Maricor, Marisol, Marisol. Ano? Ano, puyat na bin. Bakit? Ito yung nito to? Ano yun po? Kakay. Naka-cellphone? Cellphone, may tutod na kami kaya. Stress. Sino? Sabi mo, ba't ang matutulog ako palagi? Matod ko sanang matutod. Oo. Ay, siyempre balo mo na ako. Tapos, ay, ikutan mo lang. Kasi dito, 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 dito. Sabi naman signal eh. Dito ba? Parang wala lang signal dito ba? Oo, diba? Bakit? Pababa? Nakakete naka. Bakit pababa? Mataliwan sila din. Mataliwan sila din. Mataliwan yung paradong kayo. Palang matinit ang anak ng kahit. Ne? Abat pa rin may wari. Magkakaro.